Hi Mommies! Welcome back to Mom's World with Kath. Alam niyo ba mga Mommies, simula nung pandemic, nakahiligan ng mga anak ko ang paglalaro ng Play-Doh. Naiiwan ko silang naglalaro, siguro mga 30 minutes to 1 hour. So natuwa ako kasi marami akong magagawa habang naglalaro sila. Ngayon, tumigas na ang kanilang Play-Doh kaya naghanap ako ng recipe sa paggawa nito. Sa nakita kong recipe, gumamit sila ng natural ingredients na safe para sa mga kids. So, tara na! Wala kaming food color kaya ang gagamitin namin ay itong washable paint na nabili ko sa Mom and Mom's Educational Hub. Ayan, nakagawa tayo ng nasa around 810 grams ng Play-Doh worth 50 to 60 pesos only, while ang mga Play-Doh na nabibili sa store ay nasa 61 grams worth 35 pesos. Kung kukumputin natin, 810 grams divided by 61 grams equals 13.28. So, nasa 13 pieces siya ng Play-Doh na nabibili sa store times 35 pesos equals 455 versus sa 50 to 60 pesos na nagastos natin. Ang laki ng tinipid natin mga mamis. Ang nagawa po nating Play-Doh ay pwede nating ilagay sa airtight container o kaya sa plastic para tumagal po ang kanyang lifespan. Tumatagal po siya ng 4 weeks bago tumigas dahil na rin sa ingredients na ginamit natin.